IFM News. IFM News. Sports. Idol John, go ahead. Kinumpirmara ni Mayor Richard Degala, iti-iliti bintar ang mauktar at iti sa magmamano ang pasilidad at iili para iti masungad ang palarong pambansa. Inunana ang may sa kadagiti pa kaisayang katan, dagiti ayang sa iti Florentino Kamakin Integrated School, kininayin na dahito itatati sagsaganan at iili, sudka po na tuloy-tuloy ti koordinasyon da, iti provincial government at iili ti winter, kit isot yung may sa kadagiti kasitigan, apakaangayan dagiti ay-ayan. Imbatad na maangay dito ti archery and gymnastics ken karaman aming in-house ti agrup sa ngaribo bilang a delegado. Kasuman ti paset ti na panagsarita. Actually, ako get narugyan ba yun, especially dito yung palarong pambansa tanda kasi ato nasa 1,000 ako ti may in-house ito yung F. Kamakin and other ti may isang schools. So nga dito ti may isang sa ganaan tayo. So nga Diego namin nga continuous ako, di pa nag-coordinate yung provincial government kasi talaga sila gamin di pintar, talaga di Petros na yung kaya dapat marami dito yung event, hindi di pintar at duwag. Dahil Jack Marino, archery, yung may isa, and ito yung gymnastics, archery at gymnastics. So yun, ito yung may isang sa ganaan tayo. Kaya tamo tayo nga si Bubugaling pamilya ng Pilipinas. So nga saan nga sinsinan tayo ako. Iya paset, iya panagasarita ni Mayor Richard Degala, iti-ili tipintar. Okay, so pakisangkatan ti events ngamin detoy. When Idol Bernard. Para ti palarong pambansa to. So deta lang, archery lang, Idol Joanne on sa Bali? Archery and gymnastics. Ay, gymnastics yan may isa. Okay. So ready na sila. Iso na ba timang pakadno ko? Nakadigiti bisbisita tayo. Saan? Haan Idol Bernard, i-cater dala ang dito pagyanan dangin. Depende no kasi pagarigan ang mumeti bintarin at mumeti resources da mga laeng at di pa nang sarabo to yung kadagiti bisbisita ti ugali ti Pilipino Idol Bernard. Alright. Okay. Any more? Damag iti-ili ti Vintar, kadwa iti 99.5 nilawag Idol John 15 tatak.